You're Thank you so welcome. much, You're sir. welcome. Thank you. Salamat tayo ni Mama. Anay ka naman. Hello mga titas! Welcome back to our vlog. It's another day of AYUDA. So, maglilibot kami kung saan kami makakarating. So, busin namin itong mga pamimigay namin. Naantala kasi palaging umuulan dito. Tsaka ang daming nagkasakit. Kaya ayaw muna namin lumabas. Guys, ang hirap na. So, ayan, pupunta kami doon sa may bulubundukin. Punta tayo doon. See you later. He's drunk maybe. Still breathing. Ano ba yun? Manong! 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 Oh, he's sleeping, honey. He's sleeping. I think he's drunk. Huh? Guys, the living giving rice. She was talking a little bit before she gives it. And my papa's thinking, enjoy. Puntahan namin yung nagtatrabaho sa bahay dati. Ayan. Is that the house of Roel? That one? Out the top. Ayan. Si Ruel. Kita na namin yung bahay niya. Ayan. Ayan. So, puntahan natin guys ha. Kumusta John? Asa yung balay? Ah! Nagdugo naman. Kani ihaw nun Saan yung balaya? Sus, ang lubi na tumbahan. Naglubi? Wala. Gano'n na siya. Nagkain ka. May muha kayo lalagi maunsa.
Ayan, giling sa tuwan. Ah, bongbong. Ano? Ato ko na tanan ya. Ako lang gi palitan ko. Bago. Ah. Hindi kayo kapalit o bago. Kung mag-isip tarong palit o bago. Mulawas ko kung hayupan lagi. Maong yun. O bago na kung hayupan, baligyan naman po. Baligyan ang lamang. Ato. Na there's no egg. Tama, B. Ma, take a picture. Wait, dito yung papa. Ma, take a picture. Gamay. See how simple life is. So, ang ganda ng lugar nila, guys. Hi guys! Welcome back to my vlog. So today, natapos na rin ang ayuda namin. So last day namin ngayon, umalis kami mag-asawa. Tapos binibigay namin yung last pack ng aming binibigay na ayuda. So salamat po sa ating sponsor na si Ma'am Bachi Coco from the Netherlands. So salamat kayo guys, and sa mga gusto pang mag-subscribe at mag-like, mag-comment sa aming YouTube videos, please don't forget na lang to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa aming susunod na video. So guys, ito muna ngayon. Magluluto muna ako.